Hey everyone, welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So siguro guys, nagtataka kayo bakit ganito ako mag-intro. I will be doing a try on haul guys. And gusto ko minsanan na siya kasi guys, pang-5 video ko na to for this day. Medyo pagod na po ang madam. So, at masakit po ang mga ganito natin doon sa pag-hike natin. These are the things that I got from Shopee. Ito guys, medyo naipon siya pero most of these products, I got them during the March 3 sale. So, ito guys, medyo napadami po. And isi-share ko na lang siya sa inyo, ita-try on ko siya kung ano yung mga comments ko and kung may masasuggest pa ako para po sa inyo. So if you're interested to see what are the things that I got from Shopee, please keep on watching. So itong una guys, na ipapakita ko sa inyo, this is from Buy Me PH. And ito yung kanilang plus size dress na guys, na waisted string. So gusto ko dito sa damit na to guys, ang soft ng tela niya, sobrang soft talaga nito guys. And meron siyang pa-string na ganyan. So, nasi-cinch niya yung waist ko. So, kahit maluwag siya, pwede. Pag kumain ka ng madami, pwede pa rin siya. And, yung length niya, para sa akin, I'm 5'3", going 5'4". Ayan. Ito yung kanyang kung saan mag-stop yung kanyang length. So, for me, okay lang naman siya. Ito guys, pwedeng pang chill-chill lang. Pang everyday, ganyan. Tsaka, may pocket siya dito. Ito yung gusto ko sa dress na to guys. Kaso, pag igaganyan mo, pangit naman. So, dapat ganyan ka lang. Parang siyang, ano bang tawag nito? Parang romper style, pero dress talaga to guys. So, ito yung una. This is at the cherry dress na patok ko ngayon. Ayan siya. Wrap around dress na cherry. Nakikita nyo na to guys sa mga Instagram, mga ganyan. Pero ito kasi guys, medyo see-through siya. Kita nyo ba? Kita nyo ba ako? Ayan. So, medyo see-through siya. So, feeling ko, pwede naman tong isuot. Ayan. Ito-try on natin. And so, ganito yung itsura niya guys. Sobrang mahaba siya. Ayan, hanggang dyan ko siya. So, okay naman. Kasya naman siya sa akin. Yun nga lang guys, masyadong pag kailangan kong lagyan to ng pin or something. Kasi mag-o-open siya talaga kapag hindi masyadong comfortable na gumalaw-galaw kasi lalabas po yung mga mga alaga po natin dyan. So, eto. Yung tela niya guys, medyo ma-presko na medyo mainit. Para siyang, ano ba to? Para siyang chiffon na makapal-kapal. So, yun. Ito siya. So, kailangan may pang inner something ka. Pag ganito naman na, hindi naman nahalata yung panty. Kapag nakasuot na siya, hindi halata. So, kahit wala siguro, okay na. Hindi siya halata. Pero kapag yung iginaganyan ko siya sa ilaw, talagang kitang-kita. So, just to be sure, ayan, maglagay na lang kayo ng ano ninyo dito. Kasi kung maaraw or mailawan kayo, ganun, lalabas yung unleash nyo, makikita. Ito guys, pinangdagdag ko lang to para magkaroon ako ng 500 para makapag free shipping. Ayan siya. Okay na okay siya yung print, yung kanyang tela, yung manipis lang guys na alam mo yung kapag pupunta ka sa dagat, yung flowy lang to, chill na chill. Yan yung itsura niya guys. Okay. Tapos may garter siya dito. Yung tela niya guys, dito sa under, ganito, medyo ano siya, manipis siya. Ayan. So, kailangan may panloob ka din kung ayaw mo na nasisinagan ka, ganyan. And, ganyan yung length niya guys, below my knees. And so, perfect siya for me kasi gusto ko magamit ko din siya. Like, for example, when we travel, tapos mag-church na lang kami dun sa mapupuntahan namin. So, at least below the knee siya. Magagamit ko siya sa church. Tsaka, pares ko siya. Next naman guys, ang nabili ko sa shop na yon is this one. This is the real reason kung bakit ako bumili ng damit sa shop na yun guys. Bumili ako ng infinity dress for our banquet last February. So, nung February ko pa to nabili itong dalawa na to. So, ganito siya guys. Ayan. Yung ano niya, may tahi talaga dito. Tsaka, yung totoo, medyo may pagkamasikip siya dito. Kasi I was expecting na parang yung ginamit ko lang din nung kasal ng pinsan ko, yung magiging size niya. Pero yung length niya guys, sobrang saktong-sakto lang sa height ko na 5'3". Yun nga lang, medyo manipis siya. So kung bibili kayo guys sa shop na yon, I suggest kumuha kayo ng darker na darker shade para kahit pag hindi na kayo maglagay ng something underneath. Kasi manipis talaga siya guys. So, kung gagamit kayo ng light color, especially daytime,
medyo mahirapan kayo. Ganyan guys yung pag-aayos ko para dito. So, for infinity dress, you can do a lot of styles. It's so versatile talaga guys. And yung price nito, 200 something lang. Wala pang 300 ito. And yeah, yun nga lang medyo manipis yung tela niya. So, kailangan mo kapag gusto mo ng light shade, especially during weddings kasi daytime, ganun. Medyo see-through siya. And I suggest, kumuha kayo ng darker shade ng color nila. Next naman guys, punta tayo dito sa nabili ko from LMC. Yeah. Ito guys, wrap around dress din siya. And this one is 200 plus. 260 kung hindi ako nagkakamali. Yan. Wrap around dress siya na medyo na ko guys, medyo ano ba, na-disappoint ako kasi yung tela niya parang tolda. Ano siya? At saka iba yung print na nandun guys sa picture. Papakita ko sa inyo yung picture. Kasi ito, ganyan, may red and white. Yan, na dots siya. So, dun sa picture, parang blue yung kulay, tas may white lang na dots. So, hindi ko alam kung dahil ba yan sa screen differences. So, ito na guys, yung dress. Medyo nakuha naman niya yung dito. Expectation versus reality. Habang tinitingnan ko siya sa screen ngayon, parang ganun nga yung, parang ganito yung itsura niya yung nasa picture. Pero, yung close-up niya kasi wala yung red dots niya. So, medyo nagulat lang ako nang inopen ko siya sa hospital. And eto guys, ayan, pag naglakad, pak, labas ang legs. Malapit nang lumabas yung caps ko dito guys. So, ganun siya. So, siguro mas okay to sa mas payat kaysa sa akin. Medyo masikip siya actually dito ko. So, maybe that's the reason. And of course, lumalabas na naman po yung ating mga alaga dyan. So, ganyan siya guys. Pero maganda siya kung mas payat ka sa akin. And yung length niya guys hanggang dyan. Below my knee na naman siya. So, parang 3/4 ng lower leg ko. Ayan siya. Tapos, yung tela niya guys, ito yung tipo na sobrang init, yung pagpapawisan ka talaga, yung mamamasa talaga yung likod mo. So, probably I will just use this sa beach na lang para kahit maglakad ako na lumalabas na halos yung ano ko, mga kaluluwa ko dyan. At least, katanggap-tanggap dahil nasa beach po tayo. Next naman guys, ito guys yung mga biniguli ko from Mabenta PH. Meron akong tatlo na dresses dito. So, 330 pesos lang to yung tatlo with shipping fee na yun na 25 pesos. So, parang wala pang 100 something or wala pang 100. So, bumili ako ng tatlo guys. Ito guys, parang yung pinakita ko ulit na red. Ayan. Ito yung mga plus size na naman nila. Plus size pero hindi talaga siya yung plus size sa plus size. Yung parang tipong ganitong mga katawan lang yung mga mas curvy. Ayan, mas curvy na babae. Ganito yung nasasakto to sa inyo. So, ganito yung itsura niya guys. May garter na naman siya dyan. Tapos, pwede mo siyang itali dito sa likod. Yung tela niya guys, medyo makapal siya. So, ito yung tipo na parang mainit pag ngayong summer. Pero, sakto lang kapag tag-ulan. And yung length niya, right, mga 2 inches above my knee. Ayan. So, okay na okay siya. Ito yung mga tipo ng dress, guys, na mga easy to wear. Yung lalabas ka na, nagmamadali ka na, shoot mo lang na ganyan, tali lang, and okay na okay na. And yung print niya, guys, may pa-heart-heart siya dyan. Next here, guys, ito yung pinaka-favorite ko na nakuha ko sa kanila because of the print. But let's see yung quality ng tela niya. So, this is the dress, guys. Same style with the previous one. Ayan siya. Can you see what I see? Yan po, so nakikita po yung mga undies po natin kapag nakailaw po tayo. And of course, nakikita, lalo na po dito, kahit walang ilaw, kita-kita. So, I suggest you wear a skin tone bra and dito mag-cyclings kung ayaw yung nakikitaan kayo and ganyan siya guys. Kasi nagtataka siguro kayo bakit nandito yung may garter. Kasi medyo nagtaka din ako. Pero feeling ko, ito talaga yung harap niya. Kasi, pahaba yung likod na ganyan guys. So, yung tela niya guys, ito yung mga maninipis na cardigan na mga, yung sobrang chill na cardigan na maninipis lang, yung parang may butas-butas siya, so sobrang comfy nito when it comes to yung pupunta kang beach, ganyan, yung magpipiknik, sobrang pang chill lang talaga, yung mahangin na mahangin, and the design is really good. I really like the print niya guys. Ayan, sobrang pang summer na summer, so susuotin, mukhang lahat ata ito masusuot sa beach. And the last thing that I got from them is this one guys, pambahay lang siya. Ayan.
sabi ni Jonah at ni Angie, bakit ko daw binili to? Alam mo yung duster na parang para sa mga buntis, ganyan. But, I will explain later. So, this is the dress, guys. Sobrang nakakataba, di ba? Parang pangbuntis talaga. Pero gusto ko kasi yung mga ganito, guys, na pambahay. Actually, yung category niya, dun sa Mabenta PH is pambahay na duster, ganyan, na parang plus size siya. So, gustong-gusto ko yung mga ganito. Especially summer, I want it to be airy. To be airy inside. Ayan, guys. Tsaka gusto ko kasi pag natutulog ako talaga, nakadress ako. Kasi, wala lang, mas comfortable ako. Yung parang hindi mong parang wala kang damit pero may damit ka. Ganun yung gusto ko, guys. So, I like the color. Nakakaputi siya. And, sakto lang yung length niya. Yung, ano niya, tela niya, guys. Ito yung tipong napaka-presko talaga. Yung tipong init ka na gusto mo nang magbihes. Tas ganito yung isusuot mo. Sobrang sarap niya sa skin. So, ito, guys. I really like it. Nakakataba. Yung susunod na bag natin, guys, this is from Andrew Bryant. And ang sabi dito, tatlo yung quantity. Pero dalawa lang naman yung in-order ko din na alam ko. So check ko na lang, guys, yung sa pinag-check-outan ko. And I got 2 products from them. This one is the trending Joji jeans. Yung mga stretchable na high-waisted. And ito, guys, ipapakita ko na sa inyo yung pinaka-disappointing. Sa lahat ng mga nabili ko po, ito yung pinaka-disappointing talaga. Kasi to, nakalagay siya sa mannequin. So, I thought, nakalagay siya sa mannequin, mag-stretch pa siya. Pero, guys, tingnan nyo naman. Yung mannequin kaya nila, talagang ganito yung size ng mannequin nila. Tube, ano to, ay parang skirt to, guys. Grabe, parang yung isang leg ko lang yung magkakasya dito. Tawanan nga kami sa hospital nung binuksan ko to eh. Napakawalang, ay nako talaga, ay you get what you pay for talaga. This one is only 75 pesos. Ba't di na lang ako nagtaka na ganun yung price niya, diba? Pero yung iba kasi, guys, 100 pesos lang kasi yung mga bandage skirt. So iniisip ko naman, parang dahil siguro sa Shopee, dahil baka sila yung supplier, mga ganyan siguro. I don't know. Kaya mas mababa yung presyo nila, parang ganun. So I wasn't expecting it to be like this. Kakasya lang siya sa isang leg ko, guys. So, wala to. This is the most disappointing product that I got in this whole shopping spree. Ito, guys, yung last na in-order ko is the Joji jeans. So, meron siyang dalawang packet dito, just the typical. Pero walang packet dito sa harap, guys, kasi supposed to be, it should be high-waisted. Ayan. And yung tela naman niya, maganda siya. Pero ito yung manipis na denim, yung mga stretchable, you know, na yung mga ganitong quality. Kasi parang 235 lang naman to. Pero maganda yung fit niya, guys. Sobrang ganda talaga. Hindi ko na siya isusuot kasi pagod na ako mag-try on. At saka ito, guys, medyo mahirap siyang isuot sa akin. That's the real reason. Kasi, in-order ko yung size ko. So, I suggest you get one size higher than your size. Kasi, ang problema ko kasi whenever I buy a jeans, kasya siya sa waist ko, but on my leg part, on my buttocks, ayan, hindi po siya nagkakasya. So, kasya siya. Actually, maluwag pa nga to eh, sa waist ko talaga. Yun nga lang, dito banda, sa leg part niya, ito yung medyo mahirap. Pero, nasusuot ko naman siya. Nasuot ko na to eh, nung pumunta akong hospital. And last bag natin, guys, ito na talaga, kinarir ko na talaga yung pambahay. This one is from Richard. Ayan. Lagay ko na lang, guys, yung mga link nila down below. Bumili ako sa kanila, guys, ng headset. And yung headset na yun, guys, hindi ko lang din siya magamit. Kasi yung habol ko dun dapat yung microphone niya. Kasi nga yung headset ko, guys, maganda pa yung earpiece. Kasi yung microphone hindi na gumagana dahil po nailaba ko siya. So, bumili ako ng ganon. And wala, hindi gumagana. Hindi gumagana yung isang niya, sa isang tenga. Tapos basag na basag yung kanyang sound. So, ito yung nagustuhan ko naman pero pambawi nila, guys. This is a belt bag. Di ba nauso ngayon yung belt bag na nakaganto ka lang? So, ito, guys, ginagamit ko siya sa duty. Yan, nakaganito ako sa duty. Wala akong pakialam. Kasi yung mga ballpen ko nawawala lagi. So, nakaganito ako, guys, kapag habang nag-rounds ako pag pumunta ko sa iba't ibang wards, ganyan. Para dala ko lahat ng gamit ko. Actually, nandito na yung mga ballpen ko, ganyan. Tsaka, dyan yung mga pens, dito yung mga pera, kung may pera man ako, and then my sticky notes are here. Ayan. Dito lang siya. So, ito, guys, gustong-gusto ko siya kasi hindi siya yung mukhang belt bag ng mga namamasada.
Ayan, so okay na okay siya sa akin. This one is only 100 plus. Wala pa atang 200 to guys. Sobrang mura na mura nito. It was really a steal. And okay naman yung kanyang tahe. Hindi naman siya yung mga tipong madaling masira. Leather type pa siya. Faux leather siya. So okay na siya sa akin guys. So that's it guys for this Shopee haul for the month of February and March. Ayan po, yun po yung lahat yung nabili ko. And I hope you enjoyed watching this video. First time kong gumawa talaga guys ng ganitong video na try on haul. So, congratulations sa mga gumagawa ng ganito. Sobrang hirap pala talaga guys. Nakakapagod magpalit ng magpalit. Ayan. So, thank you so much for tuning in until the end. And if you haven't followed me yet on my social media accounts and on Instagram and on my Facebook, my name is Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and like this video. And share mo na rin to sa mga friends mo na nagtitipid dahil murang-mura lahat ng nabili ko. So, yun lamang guys. Thank you. And I'll talk to you guys on my next one. Bye!